Sa araw na to guys, nandito tayo sa Gabriel's Garden at kasama natin si Sir Christopher. Alright, so first of all po, salamat po for inviting us and congratulations po sa napakagandang business po ninyo. Sir Christopher, for the record, ilang years na po kayong nasa ganitong business? Sa ganitong business, nasa more than 2 years na kami. And ever since po ba, pang bougainvillea plants po yung Yes, business ever niyo? since yun. Bougainvillea lang talaga ang focus na. Okay, gaano po kahirap or kamitikuloso yung pag-aalaga ng ganito, sir? Actually, hindi siya ganun kahirap i-maintain. Pero yun nga, kailangan pa rin talaga ng pag-aalaga tulad ng water control. Ayaw kasi nila ng matubig, ganun. And then consistent trimming. Kasi pag hindi mo sila tinrim, hindi sila magpa-flower, mag-wild lang, mawawalan sa shape. Technical aspect naman po, say for example, paano po yung pag-propagation, yung nursery, pag malaki na, paano po yung maintenance, sir? Pagka sa mga rooted, starting propagation kasi medyo complicated sa mga rare varieties. So, we are using vacuum method sa pagpo-propagate. So, pagkat ng stem, so ilalagay siya sa basong maliit and then iba-vacuum siya. And then pagka nagkaugat na siya, open siya dahan-dahan and then yun, pagka malakas na siya, ita-transfer na siya sa pot na mas malaki. Usually, sir, yung ganong process, how long does it take? Sa mga rooted natin, it takes around 15 to 20 days bago siya magkaugat. Then yung pasingaw siguro nasa 5 to 7 days. Yun. Sir, dalawang beses mong nabanggit yung rooted. Ano pong ibig sabihin nun, sir? Pag rooted kasi ito yung mga rooted. So ito yung mga original body talaga nila. So kung itatanim mo siya, ipopropagate mo siya, ito yung kukunin mo. Ito yung matigas na party niya. Para yun yung Hindi yung parang bata na hindi. portion na Ang batang portion po na ito, ginagamit siya for grafting. Yun yung tinatawag nating sayon. During dun sa conversation natin kanina, sir, yung grafting po ay ginagamit natin para parang nagkakaroon siya ng iba-ibang kulay. Nagkakaroon siya ng ibang kulay. Gaano ko komplikado yun, sir? Gaano ka-delicate yung ganung procedure? Hindi naman siya ganoon ka-komplikado, pero yun nga, it takes time pa rin. So pagka harvest mo ng sayon, so kailangan i-graft na siya agad. And then pagka-graft niya, so parang sa rooted din, i-vacuum method din siya, papalutan siya ng plastic. It takes around 15 to 20 days din bago mabuhay yung sayon and then papasingawan. And then thereafter yun, mag-grow na siya hanggang sa i-shape mo na lang siya, magpa-flower na siya. Ano yung possibility, sir, na hindi siya magtuloy sa ganung, I mean, hindi tutubo or hindi... Hindi lahat ng grafting propagation talaga tumutubo. Halos minsan 80% lang. Or meron ding time na siguro sa sobrang init, ganun, bumababa yung percentage, nasa 50% lang yung tumutubo. Pero always naman, dahil buhay naman yung katawan ng ginagraft, so pwede siyang i-regraft Ulitin ulit. lang. Oo. So it takes time lang, no, It sir? takes Kasi time yung lang days talaga. yung na Opo. lumipas. Sir, ano yung mga variations natin dito? Ilang species po yung available dito, So, sir? dito sa amin, mga rare and rare varieties, nasa more than 100 varieties na po kami. Oo. Wow! And then those are sourced locally, internationally? Ganon? Locally lang po. Locally lang. Locally tayo nag-source. And then, yun, sa propagation kasi, hindi naman namin kayang i-propagate lahat dito. So, meron kaming mga partner na home gardens. So, tinatanim nila and then pagkabuhay na, kukunin namin. Parang ganon. Ang galing naman nun, ha? So, Ang galing ng setup ng business niya, mahilig sir. kami doon. Kaysa sa kumuha kami sa mga supplier na nagtitinda, Yes. resell, ganon. Yes. So, we partner for home garden. So, tinatanim nila and then, pag harvest na nila, sa amin nila dadalhin. Up until now, sir, naghanap po ba kayo Oo. ng ganong partnership? Oo. Okay, last few questions, sir. Yung mga mostly bumibili po dito, like mga gardeners po ba sila or staycation owners? Actually, majority customers namin sa mga grafted, yung mga may malalawak na places like resort, staycations, yung mga ganon. And then sa mga rooted, sa mga yan maliliit, meron mga bougainvillea enthusiasts, collectors, mga ganon. Dito, sir, nagtuturo din ba kayo sa mga customers ninyo? Paano Yes siya po, alagaan? pagka binili mo siya, meron na pwede naman silang magtanong kung paano sila alagaan, paano sila i-propagate. And then after naman ng pagbenta namin sa kanila, pwede nila kaming i-chat anytime kung may problem yung nabili, kung tama ba yung pag-care nila or ganun. Parang after sales, Yes, no, after sir? sales. And then lastly, sir, sa mga nagtatanong, gusto ko to, pero hindi ko alam kung green thumb ako or tutubo pa siya. Sir, ano ba rin po ba kayo? Parang landscaping or... Landscaping hindi masyado, pero sa mga bumibili sa amin ng mga grafted, tumatanggap din kami ng grooming service sa mga nabili nila para kami yung nagtitrim, Yes. kami yung nagpa-fertilizer,
Yung mga Ang ganun. galing. Oo. Ang galing. Sir, so last few questions ulit. Lowest price na pwedeng mabili dito up until dun sa mga malalaki natin, sir. Ano yung mga prices natin? Bali sa mga rooted natin, ang price natin starts at 150 each. Mhm. And then meron tayong 350, 3 for 1,000, mga ganun. Mhm. Sa grafted natin, ang lowest natin nasa 2,000 to 2,500. Mhm. Ang malaki natin or what we are calling the giants, Mhm. 45,000 po. Yung 2,000, sir, gano'ng kalaki na yan? Ang 2,000, mga naka-cone pots po nasa around 2 to 3 feet. 3 feet Ah. ang largest. Okay. Alright, business information, sir. Where are we located, sir? So we are located here at Purok Dos, Divisoria, Mexico, Pampanga. Mhm. And then, anong Facebook natin, sir? Facebook account po namin, Gabriel's Garden. Mhm. Ayun. So, and guys, thank you so much for watching this video. Kung interested po kayo at kayo ay into this kind of plants, no? Actually, parang kahit sino na makarating dito, mai-inlove po sila sa mga flowers and the way you treat them, no? So, if you're interested to know more, guys, please check their fan page po or you can visit po dito sa May Mexico, Pampanga. Thanks so much, sir Chris. Thank you po. Alright. Bye, guys.